Sir, can you elaborate yung sinabi po ninyo nung bata po kayo? Ibig ko sabihin, everybody knows as a drug addict, we were peddling drugs before. No, but Dati, ang ginagamit, pagbigay nung, halimbawa, How old are you noon? Yung sa experience ninyo? I was high school. Okay, sir. No, ibig ko sabihin, yung, siyempre, kasama din tayo sa sindikato dati. Ang ginagawa, halimbawa sa isang lugar, yung ginagawa namin kuta ng droga. Yung pag may doon, may parating na pulis, bata yung ginagamit. Pag may bibili, bata yung tatanggap ng pera, bata din magdi-deliver nung shabu. Unang-una, walang mag-expect ng bata. Kung nahuli yung bata, wala din dahil bata, di ba? Hindi na po prosecute.